Pag-bandis ka rakap na sa May dali. travel kasi Oo. Kamaya, gano'n kayo ni Ivan, no? Bakit hindi na sulok light na kami nga doon. Hindi naman nabantayan nila kung sinong galagi. Nakawala kang bayra ako na napagantay na kamusang chicks, no? Sa pag-asubot lang ko sa eskin yan, matigulang sa 20 na. Araw-araw na hindi sila ka pumantay. Hindi na sila nagawin. Hindi lang ay parang sa food court ka good talk na ng tao. Galing ti uyo na daw ni kay brato kape 50 pesos. Oo, may little farmers. Damit pala kape. Ang sa wala mo natin sa court back to back na sa native bilang bligyan sa poste na daw. Oo, little farmers. Ano nga sa Little farmers. ito ka pakulot ng tagiya ko Namin na ilang ano, 55 lang ang ginabayad naman. Hindi mo Starbucks, ito mo 140. Oo, narinig sila. 55 pinaka-oras. Kasi wala ang food court yan. Ang food court na may ano din with kaya pinag-prank tanan mo. Tapos ang nilaya kami. Oo, misali na ko winter, grabe mga ganun. Oo. Sir, birthday, ito kayo kami sa kuko, kitlaw. Si Queen, ako di ba hindi na kailangan. Ang hardya ganito pag sunod na ako ng ganyan. Hindi, dugay ako dito. Kilala ko. May pa kami kamba ng ganyan. Kaya Chito. Oo, kilala. Ang mga nagyapo ng guardia. Oo, Junjun. Ang namin nakadugay. Kaya kanto ko na kilala yun. Ito lagi yung bati. Hindi lang katata. Iba sa ibang ulan. Di Mami, mami. Diyan ako mabalik. Sa pagbasa niya, Lubat. ano pa Canada pa kami? Oo. Salamat ay kita. Bata pa po. Tanan sa Amerika. Nabay pa to. Ang balik ko to lahat. Diyan no? Naman kadto sa Amerika. Nawo to. Pag ito, masama kayo. Pag ito sa inyo. Bayo ka to? Alam mo, yung aura, yung kami. Aura. Happy, important happy. Pagka-order na ano nila, simba na nagka-order. May mga buto lawan, happy. Chef, Thank you, thank you, thank you. Ayos. Thank you. Happy New Year. Jin, thank you. Wala, idol. Ayan. Mayo ha? Thank you. Thank you, nakitabayan. Yugo? Dun sa Yugo? Kasi nakuha siya. Yugo? Nakuha siya. Naglagaw siya. Lago, siguro na siya. Ay, Carl, nakatanay, Carl. Ay, kaya ang tiil